May kaing kakabsat na tayo ni. Pinakbet nga marunggay nga dalo ko naking patani. Tapos may konting karne rin. Damal alyana basit. Tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Ay na po. Diyos ko po, Rode. King St. George. Tapos may sili tayo, suka. Hindi masin na. Ang lukon. Tindag pa eh. Sarap niya. Okay, masin. Grabe, sarap. Good. Good. Patani. Gasa natin sila eh. Panahon ngayon ng malunggay dito sa Nueva Vizcaya, kakabsat.